maganda sana itong pananim. Pag-isipan ko kung itatapon ko or itatanim ko. Kasi sayang, ano rin siya fertilizer. So ayun ang gagawin ko dito ka-from day. Maganda yung pagka-landscape ko dito. Pagka-sitting ng mga plants, very makulay. At pinaghalo-halo ko na yung mga makukulay na halaman dyan. Katulad ng begonia. At twice a month ko ito tinitrim ka from the kasi masyado siyang mabilis lumago yung mga Phocante plants. Ayan po mga ka-from D, natapos ko ng i-trim yung aking mga nagkakalat na halaman dito. So medyo maganda na naman sila. At ayun nga, natanggal ko na yung mga makalat na halaman dito sa bandang likod dito. Pinutol ko yung mga parang insulin plant, something insulin. Pero may pangalan yung white na yan na barigitin na yan, may pangalan yan. So dati parang talagang ano yan punong-puno, talagang masukal na masyado. Tapos ayun yung ano ko dito, yung cattail or monkey tail na nakatumba dito sa aking African talisay ay inano ko na, itinayo ko na, may ipinatayo ko dong isang poste na bakal, tapos itinali ko sila dong, kaya yun ang itsura. So, pero pag tinanggal ko itong mga mulberry dito, mas makikita pa yung ano, kasi yung mulberry masyadong lumalaki yan. Pag tinanggal ko yung sanga niya na nakaharang doon sa sanga ng cattail or monkey tail, kitang-kita pa rin yung napakagandang mapulang mga bulaklak niya.
So, ayun nga from di, hindi pa ako tapos maglinis. So, yung African talisay ko nga dito, dahil nadaganan siya ng monkey tail, ayan, nangyari, naubos yung dahon, sana makarecover siya. Kasi ayan, mayroon na siyang bagong bagong mga sanga dito sa taas. Ang problema ka from di, yung katawan niya napakaliit, parang parang lapis lang yung katawan niya, sobrang liit, kaya pag umahangin natutumba siya. So, ayan dito, malapit ko nang matapos. Dito naman yung gugupitan ko kasi masyado nang makapal yung dito, peanut grass. Ayan, umaabot na dito sa may bandang bakod. So pag dumadaan ako dito, naapakan ko rin siya, kaya dapat putulin ko. Tapos yung mga bromeliads ko dito na nakalagay sa gitna, tinanggal ko na kasi puputulin ko. Tapos na nagkatumba-tumba na, ayan wala nang dating. Isip na naman ako ng paraan para gumanda ditong mini island na ito. Yung ko yan, yung philodendron, parang siyempre naapektuhan din sila, nawala rin yung kanilang alindog ba. Pero ito sobrang kapal ng peanut grass, kailangan putulin ko kasi umapaw talaga siya dun sa gusto ko yung may hangganan lang siya, hindi yung talagang pupunta siya dun sa mga Kaya ko nilagay yung peanut grass para natitrim ko siya. At syempre maganda yung mga flowers niya. So dito binabantayan ko na yung manok para hindi na sila matulog dito kasi marami naman tulugan ang nangyari, yung halaman ko dito nasira. Tinanggal nila nanay nung wala ako dito kasi yung manok daw dito natutulog, kaya yung mga halaman ko dito napupuno ng ipot ng manok, yung manure ba. Ayan, kaya nangyari yan kasi yung pag nasobrahan ng dumi ng manok, nasisira kasi acid yun lalo pag sariwang-sariwa. So ayan, kaya nasira yung mga halaman ko dito. Tapos yung meron din akong anthurium doon na namatay. Siguro, ayan, hindi ko pa naayos dito. Marami akong ayusin dito. Ito na lang naman natitira kasi natrim ko na yung mga halaman ko sa front yard dito. So ayusin ko na lang ito. So isipin ko na lang kung anong lalagay ko dito. Siguro babalik ko dito yung ibang anthurium kasi na namatay na rin yung ibang anthurium ko dahil sa init. So ayan, ayusin ko dito. At magugupit na naman ako habang hindi pa dumarating yung ulan kasi parang ulan na naman. So kakaulan lang kahapon at malakas na malakas. Tapos ngayon ito na yung ayan, marami yung garden ko kasi kakatapos ko lang mag-trim. Ayan. Yung dito maraming oregano, tinanggal ko na kasi parang hindi magandang tingnan, parang magulo, maruming tingnan at magulo. So kaya ayan ang ko dito, marami akong itatapon na dahon. Pero yung mga dahon na yun, parang gusto kong pinapabulok ko ng konti kasi itatapon ko rin dyan sa ilalim ng mga halaman para rin siya fertilizer. So ayan ang gagawin ko dito ka-from day. So ayan, naghanda ako ng pang ng manok ko. Sabi ni nanay, anuhin ko raw anuhin ko sa taas para hindi dumapo dito at lumipat sa iba. Tawag doon? Stock do susundutin ko dito sa ilalim para tumayo para lumipad at lumipat sa ibang kahoy. So ayan, ito yung gagawin ko ngayon, yung gugupitan ko yung peanut grass para gumanda ulit at syempre papagandahin ko ulit dito dahil nasira talaga. Ayan. So ayan ang ka-from di, gugupitin ko na kasi sayang ng oras para tuloy-tuloy na. So umaambon kanina kami, medyo tumago muna ako ng konti. Naglagay na rin ako ng face mask para hindi ako masyadong maano ng mga pollen kasi sobrang inubo ako, magdamagan talaga yung ubo ko. Hindi pa rin nawawala. Tapos ayun, gumamit ako ng grass cutter kasi pumutok na yung kamay ko dun sa putol yung mga dahon-dahon dun sa sa kabila. So ayan, madali lang ito ka-from di. Tatanggalin ko lang ng maganda sana itong pananim. Pag-isipan ko kung itatapon ko or itatanim ko. Kasi sayang, marami naman na pupulot nito sa siyempre nakakahiya naman pupunta ka doon sa ibang lugar para mamulot ka ng mga ganito, mamutol. So itatanim ko rin ito
pag-isipan ko kung saan ko ilalagay kasi sayang. Dami oh. Ang kapal. Para lang ano, talbos ng kamote na pinuputol. Kung saan ako kumukuha nito nung habang pinaparami ko to, kung saan ako kumukuha ng putol-putol, pumupunta ako sa mga niyugan, sa mga gilid-gilid ng kalsada kung saan ako napaparaan. Pumuputol ako para dumami ito pa. Tapos ngayon, puputulin ko lang din tapos wala akong mapaglalagyan. Itatapon ko lang din pag sobra-sobra na. Pero siyempre, marami akong tataniman. Pagtataniman ito kung gustuhin ko. Hindi ito madaling mabuhay ka from di. Pero pag nabuhay naman siya, tuloy-tuloy na. Saka gusto nito yung may araw. Gusto niyang mainit. Nakita niyo yung video ko doon sa SVD Tagaytay. Napakaganda ng nila ganito. Yung peanut grass nila, very maliwalas. Lalo pag yung nasa malawak yung lugar. Tapos may basta something na malawak yung lugar, magandang tingnan ito. Very cozy ang dating. Sarap nito pananim. Dami oh. Mahaba. Parang gusto ko magtanim doon sa ni nanay. Garden ni nanay. Ang problema doon, pinapabayaan lang din nila. Hindi man lang sawayin yung mga hayop na pumapasok. Ayun na po mga ka-from, tapos na po ako mag-landscaping dito sa aking backyard garden. At syempre, very excited akong ipakita sa inyo ang aking finished product dito sa aking garden. At ayan nga, binago ko na yung mga halaman ko dito. Yung iba naman, naka-stay pa rin dyan, katulad nung tricolor na kalatia. Syempre, tinanggal ko yung mga oregano dyan na naghambalang kasi sobrang kapal na. Panlaban ko sana yung sa lamok, pero nagtira pa rin ako ng konti kasi madali naman yan lumago. Just in case na lumago, tatanggalin ko ulit kasi masyadong masyadong masikip yung place nila. Tapos dito ka-from, tinanggal ko rin naman yung mga bakal na nakausili dito. So actually ito nilalagyan ko po siya ng orchids, kaya lang wala akong orchids sa panglagay dyan. At sayang naman, parang ayaw ko siyang itapon kasi ginawa ko pa yun mga 5 years ago. During pandemic time ginawa ko yan para lalagyan ko ng mga plants or pang ko sa kaldero pala ka-from kasi mauling yung ko dati, yung kaldero pinapatungan ko siya ng ng kaldero na mainit pag nagluluto ako. So ayan, ginawa ko siyang ng orchids, gapangan ng orchids. So ayun nga ka-from, maganda yung pagka-landscape ko dito, pagka-sitting ng mga plants, very makulay. At pinaghalo-halo ko na yung mga makukulay na halaman dyan, katulad ng bigonia, tricolor na Thai Beauty kalatia, may mga kalatia dyan, may shamrock, yung kulay purple shamrock yan, may ephesia, may foxtail, ayan,
Galing ito sa friend ko sa Manila, binigay na Ate Doris. Then ito naman yung Syngonium albo galing kay Melody's Mini Garden. Nung nag-meet kami at pumunta kami kay Inday Lang, ito yung binigay niya sa akin, parang tawag doon, parang gift. Dahil nag-meet kami, first time namin mag-meet. So ayan ang aking plant seating dyan from D, maganda naman siya. At syempre dito yung palagi kong ginugupit o tinitrim na almost twice a month ko ito tinitrim ka from D, kasi masyado siyang mabilis lumago yung mga Phocante plants. Ay napakaganda. At syempre lumago na rin yung aking African talisay, may panibagong layer sa taas, pero masyadong maliit yung kanyang katawan. Then dito naman ka-from din nilandscape ko rin ito, yung mga kutsarita na variegated, pinalit ko dito sa, dati kasi mga nakalagay dyan ay yung mga bromeliads na tinatapak-tapakan ng manok at hinihiga ng aso, tapos nagkakalasog-lasog yung mga bromeliads ko dyan, kaya pinalitan ko ng kutsarita na variegated. Yung kutsarita na variegated ay yan yung tanim ko dun sa garden ni nanay. Lumago na siya nung tinigilan na ng pato, kasi kinulong na yung mga pato na tumutuka dyan. So, siyempre tinitrim ko rin yung sa ibabaw. Gusto ko nga pantay-pantay yan. Mas pantay-pantay gusto ko dito. Ito naman yung bago ako pumunta ng Manila ay pinutol ko at maganda na yung niya. Talbos niya, kaya lang kulang sa init dahil nung wala ako na siya sa natakpan siya ng dahon ng saging, kaya pinutol ko yung dahon ng saging. Kaya ganyan yung kulay niya. Dapat mas makulay pa siya diyan kung sakali na walang nagbibigay ng lilim sa kanya sa itaas. So yan, para siyang nabubungan. Tapos ito naman yung pandakaki na variegated. So medyo medyo payat kasi siya ka-from D, nakapaso siya. Hindi ko siya doon sa ilalim. Hindi ko siya direct soil kasi yung ilalim niya yung dating puno ng palm na pinutol ko. So hindi ko siya mahukay dahil napakatigas ng mga ugat noon. So dito naman banda, ayan yung pinya ko sa harap sa front yard na munga na, tapos pinutol ko siya. Ito yung pinaka top. So nabubuhay naman siya, kaya hayaan ko diyan. Maganda rin yan sa loob, magandang ipasok sa loob kasi maganda yung kulay niya. Ayan, ito yung mga bromeliads na tinanggal ko dito sa diyan tinanggal ko diyan sa landscape diyan. Kasi ayan, lasog-lasog yung mga dahon niya. Dating kulay pula tapos naging kulay pink na lang ngayon. Ay, kulay pink, kulay green. Dating kulay pula naging kulay green. Ito naman yung pandakaki plants. Tapos mayroon pa ako ditong isang variegated na African talisay. Tumaas, nagkaroon na siya ng panibagong layer, kaya lang doon sa banda sa kabila walang dahon kasi nadaganan siya nung monkey tail na kulay pula yung bulaklak, kaya nawala yung dahon niya. Tapos buti nga hindi siya naputol. Ayan, bagong layer niya yan. Mas maganda pag mas mataba sana mas maganda sana kung medyo mataba yung niya, katawan niya, kaso lang parang lapis lang. Pag bumagyo at humangin talagang siya, matutumba. So yan naman ka-from D yung aking monkey tail na tinanggal dito sa nakadagan dito sa African talisay. So maganda naman siya. Itinali ko siya dun sa aking tubo na bakal kasi wala akong makitang kahoy na pwede kong patayuin diyan para itali ko yung monkey tail na yan or cat tail, kasi masyadong maliliit yung sangan niya kaya natutumba, tapos ang bilis-bilis lumaki or humaba kaya natumba siya dito. So ayan po ka-from D ang aking napakagandang backyard. Yung mga ko dito, yung mga nakalagay niya na plants, yung mga begonia, yun yung nilagay ko dun sa yun sa dito sa ayan, nilagay ko diyan. Kasi na siya ng mangga, yung mangga kasi yan, acidic yung niya pag umulan tapos tumutulo yung
ulan galing sa or tumutulo yung dahon galing sa ulan na pupunta sa mga bigonya. Yung bigonya naman ay namamatay. So hindi siya masyadong gumagana kapag ganun. Ang ganda 'di ba Kaprom D? So bala ko pang maglagay dito ng or palitan ko yung na yan, yung natural stone sa lang para may para may gagawin ako. So maganda naman yung pagkaano ko diyan, pagka landscape, ayan. 'Di ba? Parang very feminine. Mayroon pa siyang mga may mga kulay-kulay na mga pink. Ayan, para sa mga mother natin na mahilig sa kulay pink. Ayan, inahandog ko pa yun sa inyo mga Kaprom D. Ang aking garden. Ayan po, sana ma-enjoy nyo yung landscaping ko dito na ginawa. Then, syempre dito, ayan, yung pinapasok ko naman ito yung mga huya plants, orchids. Tapos, hindi nandito pa nga sa baba. Kasi nilalanggam. Ayan, nilabas ko. Nasa loob kasi yan, nilagay ko sa loob. Tapos, ito yung mga ko dito. Mga Anthurium magnificum. Inilagay ko dito kasi nainitan doon. Namatay na yung dalawang nasa paso, sayang. Ang tataba niya pa naman kasi napabayaan yata doon sa sa bandang mainit na lugar. So ayan, naka ko dito, naka landscape na yung mga ko dito, mga halaman. Tapos ito yung pinuputol ko na mga yung Kaprom di tawag dito, yung peanut grass. So ayan, maiksi na, pinantay ko yung doon. Hindi ko na kailangan ibilog kasi pahaba ito, hindi pwedeng bilogin. So gusto ko lang i-maintain na yung nila, place na naka pahaba dito. So dito nga nagkaroon ako dito ng space. Yung dating punong-puno dito ng mga dahon, yung mga ayan, peanut grass, nagkalat yan dito kasi pinapabayaan na. Ayan, meron akong dito, yung pathway para daanan ko. Tapos dito naman, nilagay ko nga dito yung mga Anthurium magnificum, kaya lang tinutulugan ng ibon or tinutulugan ng manok dyan sa taas, kaya na pupuno ng dumi ng ibon or ng manok yung mga magnificum na Anthurium. Kaya nilipat ko doon sa ilalim ng anong tawag doon? Likwala. Ayan. Tapos dito in-arrange ko rin naman yung mga halaman ko dito. Tapos yung ko nga dito Kaprom D bird nest, halos mamatay yun, sana makarecover kasi yung niyog dyan na nagbibigay sa kanila ng lilim ay inubod na nila, pinutol na nila kasi pangit dito sa loob ng compound na may mataas na niyog kasi pagdating ng bagyo, ayun, kami rin yung kinakabahan kaya matagal na namin nire-request yung kay nanay na putulin na namin yung niyog pero ayun yung pumayag. So, ayun. Dito naman, nina-landscape ko naman dito. Gusto kong hanggang doon sa bahay ni nanay, tinataniman ko ng halaman niyan. Kaya lang, sila kasi walang pakailam. Hinahayaan lang nila kung hindi ko papaganda, hindi gaganda. Tapos pag ng mga aso, ng manok, hinahayaan lang nila. Yun, dito, inipon ko yung mga halaman ko dito. So, ayun, nagtanim din ako ng mayana dyan, yung dating naka dun sa may nasa bandang gitna nilipat ko dito kasi parang hindi umaasin. So simula nung umalis ako, hindi man lang siya hindi man lang siya lumaki, tapos ngayon mapula na siya. Pag inaantay talaga ako na dumating ako, tapos pag dumarating ako saka sila gumaganda. Pag umaalis ako para bang dry na dry sila, parang malungkot. Ayun, sabi ng ate ko yun pag wala raw ako yung mga halaman ng papangit, pag dumarating ako biglang gumaganda. So ayun, may mga croutons din ako dito, tea plant, mga inaayos-ayos ko. Marami pa akong gagawin dyan, may mga putulin pa ako, pero maulan kasi palagi, saka halos araw-araw naman ako busy Kaprom D sa pag-gardening. At ito na nga, okay naman yung ko dito, outcome ng aking garden, maganda na. Siyempre kung gusto ko pang pagandahin, pwede pa. Kaya lang medyo sabi ko, ito na muna. Saka dito naman, yung dream ko na coffee table, hindi ko natutupad, matagal na. Kasi biglang yung, alam nyo na, humina na yung mga gardening. Ako na lang yata yung active sa pag
ga-gardening, mapagla-landscaping, kaya yung ano ko, yung ano, wala na rin akong kinikita, kaya hindi ko na mabili yung coffee table sana dyan na gusto kong ano, mailagay. Sana lang magkaroon ako ng ganun para at least meron ako tinatambayin dito pag umaga, pag magkakape sana. Yun ang ano, matagal ko na talagang ano, pangarap. Yung kasi yung nakikita nyo palagi akong gumagawa ng coffee table na ay nagtsatsaga ako dun sa mga kahoy na madaling mabulok pag mga ilang buwan lang wala na. So sana makabili ako nun. Kasi maganda ditong magkaroon ng parang ano, tambayan lang para sa halimbawa gusto ng nanay ko, kapatid ko, magkwento-kwentuhan kami dito. Ang sarap kasi ng ano, ang sarap ng tingnan yung ambience, puro plants, ang ganda-gandang tingnan lalo pag bandang hapon or morning, napaka-refreshing ang dating dito. So ayan. Ito pala yung ano ko, plants ko na yucca plants yata ito. Binigay ito sa akin ni Sir Tony ng taga Ayala, Alabang. Bali, ano na to, may sanga na siya at nilipat ko na sa isang pot. At malaki na. Tapos yung kinuha ko dito, nagsanga-sanga rin. Pero nawala yung mga sanga. Hindi ko alam kung anong nangyari. But okay lang naman kasi buhay pa rin naman yung isa. Bali, dalawa na siya ngayon. Alam ko mahal ito yung matigas na parang agave na yucca. Kasi yung niya, matigas. Matigas yung dahon niya. Yung mga birdnest ferns ko, ayun, maganda pa rin yung birdnest ferns ko dito kasi lalo ngayon maulan. Tapos yun, malinis yung ground niya sa baba. Kasi yung mga bigonya na nandito, nilagay ko na dito sa sa may pintuan sa bungad ng aking kusina. Ayan. Tapos ito, dito naman yung mga king ephesia. Ayan. Medyo kumakapal na pero kapag tag-ulan kasi kaprom di namamatay sila sa overwatering sila palagi. Gusto nila yung medyo medyo nagmo-moist lang. So ito na nga yung ko. Binalik ko ulit dito yung yung bird nest. Ay yung ferns, hindi ito bird nest. Ferns lang. Peruvian ferns kasi nilagay ko dito yung yung melaluni. Ang laki niya, masyado pag humahangin natutumba kaya binalik ko siya diyan. Tapos yung dito pa rin sila. Ayan. Yung aking mga philodendron. Red cherry yung isa, tapos ito yung hybrid na Prince of Orange. So ito na yung ginupit ko na masukal dito na mga puro damo, na puro peanut grass. So ayan kaparm yung aking backyard, kabuuan ng aking backyard. Masaya, maganda, maliwalas, malinis, at ayun, may favorite garden. Siyempre garden ko, siyempre kailangan gawin ko siyang favorite. Ayan po mga kapramdi, sana nagustuhan yung aking landscape design dito sa aking backyard. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat. Muchas gracias. And Diyos mabalos.